Pada kalipan man mga layo kalamba ang Michelle Sangi. Ay, kadapan kalolo okay. Ilan yun man? Kakatepan? Masya Allah. Masakaw explain kabar sa basta tanaw. The largest part of missile power remain unused. Amata. Peter wag yang Iran. Yang atigi na mala bilangan ang mga missile ni mga missile. Nada penatigian sudon mausar remain unused. The military spokesperson declared that the placing the Strait of Hormuz under administration of Iranian Armed Forces is one of the achievement of the war. Gingatiyan na kagaganggam kakaptemi sa gyang Strait of Hormuz nagid na tiyan isa amala atos kuwemanan yan na kagaganggamiran sa Strait of Hormuz. Yin ito sa tiyan na kapakataban kung katidawa. Characterize the waterway as a strategic tools to control enemies and enforce Tehran demand. Simultaneously, the Deputy Defense Minister stated that Iran has maintained its offensive capabilities, noting that a large and important part of the arsenal has not yet been used. Peter, wag yang kayamanan yan na military. Yang atigyan na lalan sa giyang kaya karagatan na tools to control enemy. Agitigyan ni emanan yan na tools. Udi na ato na ini. Agitigyan ni tools si ikuemanan yan na kakakontroleran si sa giyang kaya rota. Agitigyan na day ni kakapte giyang Amerika. Itigin itos akapakataban naging Iran astilas kami pinikumakat sa Strait of Hormuz naging nakapakataban na. Pero pa naging isa dato simultaneously asya kanya defense minister so pinakamapuro defense minister naging Iran. So atigyan so mga bubager so atigyan so capabilities kapasang o di na kabager agyang kaya military agyang Iran na remain stable. Ayaman na niyan na dapat pagatanga-tangi. Besides, so atigyan so mga importante. Master stated Iran maintain offensive capabilities. Ayad na tigyan na mamimaintain agyang kaya Iran forces nas kami atigyan ni pagatak na ba kami pendepensa. Remain offensive. Kami atigyan ni di mga attack. Kenapa kami defense? Pansiyatigan, nothing that a large important part. Datigin naman yan na pinaka-importante na sa mga arsenal, mga ala at timbak, agi nga Iran na dapan mga usar so kadaglanon. Allahu Akbar. Kano? Nothing that large an important part of its arsenal has not yet been deployed. So atigyan so mga ala, mga importante arsenal. Ay man ani nagunta arsenal lang tama puro adisuniug. Naguti mga arsenal. Naman na niyan na madakal pa natigyan so doon mausar adisumiyaw saron. Allahu Akbar. He claimed that the prior to the ceasefire, Iran held complete control over the airspace of the occupied territories. Sama na tigin na minsan pa natigin. Ad na ceasefire. Uwi na tigin na sukalangitan. Agyang nga Iran, nagukalangitan agyang nga emanan yan na occupied. Emanan yan agyang ka na Palestine. Gaza. Agusang nga emanan yan na Hezbollah. Lebanon. Nagyang atigin na kalangitan nagyang gaya ayaman na occupied territories. Kami pen ima kagaganggamon sa dabon pagka-cross. Ayaman na niya na pad aeroplano. Allahu Akbar. Gina natigin na kapakataban. Oy, ada Iran dun makontrola. Kalangitan nagyang ayaman na niya na Iran. Allahu Rabbi. Benar lagi mampu. Benar. Oy. Ngayon, kabud na pakatarapasan na rin palay na di na timba kan.
The Iranian Revolutionary Guard announced the seizure of vessels in the regional water, stating, ignored warning and committed violation. Tehran says the ship was suspected collaborating with the U.S. military, further highlighting tension in the Gulf despite the ongoing diplomatic activity. Ama na niya nagyang kaya Iran. Guard announced, adem pemana seizure of the vessels, adem pemana dia keperan, sisagyang kaya mana niya na regional water, udi nagyang kaya Middle East Gulf. Stating, it ignore warning and committed violation. Gingatigin na yaman na niya na miyatero a vessels. Oay. Na yaman na niya na day ni courtesy. Kagito kaganiyan. Day ni udas. Bayan pa ni risu. Sabab si na yaman na niya na dia kaperan. Agi na violation. Ubod na cruise. Pagwikit sa nga Strait of Hormuz. Adir kami makapagtaw. So yaman na niya na ay adiran si diteron that they are still control Strait of Hormuz 100%. Agi sira ni petedi sa kukuman rolls sa iko kapugukit kapakrus agi ang kaya mga vessels barko si apugit sa Strait of Hormuz na si pendi makapesud si sagyang kaya Iran. So ginan sumipantagon sa maritime sa karagatan sa Strait of Hormuz 30 agupat simba gagyang kaya Iran agi ang mga narratives mga katero. Peter Iran ebos mbogami sa nga Peter iyo kakokontrola sa taroto pa Amerika sa nga Strait of Hormuz udi na pantala ng Iran. Inubo ya tigyan na inipunis ako expert so katidawa ceasefire na 30 agupat barko Iran flag am yakaw kitsan. Ayad na ruminiport na aging ayad na kuan. Ay man yan nga na monitor sa nga na karagatan. Sa giling-giling yan. So, ay may panutulo na 34, Iranian vessel am yakalawang. So, negative, uberan, kukontrol lang niya karagatan sa nga India, agusag yung Strait of Hormuz. So, gina. Ad na pa ka di matero, ako kontrol niran, inubun ad na pa ka ukit. Gito. So, yung tumambu miyo na ad na dia pa, so, oriano kaya tido, oriano kaya sisper, kaya experience na, ad na dia pa Amerika, flag Iran, sumiyop mambu Iran, na dua miyadak peran, agusa tema na pianimbag Iran, nagito na makapupuno to sa flag by Israel. So, ginan. O pagiliang na sa nga kapantagan na masa, na makalalabit, agi nga Iran san sa karagatan. Makalalabit, agi nga Iran sa ikubitiara. So, sama niya, na aya lalayo na pkunagitano, agi nga Iran na fully readiness. Pamana tanto ugi natonga nay kami reparado, nagutungan nay kami aggressive. Sagyang kaya man niyan na ubod na ked na katidawa sa reparado kami. Why? Sa man niyan nagid ni tigi ni kapangay ng kami sagyang adlangon na darpa kikatataguan sa American base, US base sagyang interwar region. Sa man niyan na you are a primary target. Sad na tigyan sa kadadapuan nagyang kaya mga base ang mga kontra yami. Nagina ni Pembelo ya primary target. So pakailatan yan to. Agyang kaya mga ingdarab ando dun so kampo ang mga Amerikano na ginan na tigyan ni primary target kami. Kasan pa kapoon so ayaman na niya na iptimbakar kami. Na normal at tigyan na soup kami. So ayaman na niya na gina ni pag-explain na nga Iran, kaya bapi ano matatago. Agyang kaya kalaban nami. Redo yami na timba ka namin. So gina, mamatan. So gina rin mapagari at tanto yung madagla news. Mga los ako dun, agya kubati na diya kan kipar. Kapitaan tanong aki mga pagar. Kate, di mamakaw mas mga star sindir na. Batasid na rin, pterud na da starta. Ate abu mela bu na sobra 200 na gito. Balasan tanong Allah. So basa ko kan mga mga pagarya. Basta mapia tutulen sa lama penutul tanong si Eden. Neno ka nga na mga star sindir na penalamatan tanong siran. Asiran ni malakwan. Ay ada tare. Da bagya may to ami ako makiran. Udah nguta 500 tare kwan tao to nguta mi sa 500 isinari siya gitu. Pubi na rin miyari bat siya gitu. Sa nguta 500 star yan.
Siya niya kuan. Are Mahmud. Siya niya on tower. 500 star. Neno kay nito guskano niya naki. Mga pad.